Good morning, guys! Mag-apply ako ng makeup today. Casual kami today. Every Friday, casual yung dress code. So, I'm just wearing this less is more na shirt ko na I got from Ice. And then I'm wearing a leggings. And then, mag-jacket din ako yung from Cotton. Na-ready ko na yung aming smoothie. Okay na yun. And then, I'm having my coffee. And then, I'm just gonna apply my makeup. Gagamitin ko yung MAC Pro Longwear na sample. Kagabi, inano ko yung kuko ko. Tinrim ko yung kuko ko. Hindi ako nag-change ng nail polish. Tinrim ko lang siya. And then next week, I will get my nails done. My gosh! Hindi ko alam kung kailan yung last time na nagpaano ako ng nails. Pero yeah, kasama ko yung mama ni Dan. Siya ngayon nag-schedule ng appointment eh. Para sa nails namin. SNS yung gagawin ko. I think I'm getting back on track. With the breakfast, ako na yung... Ay, shoot! Sasabihin ko sana with the breakfast, ako na yung nagpe-prepare. Pero no, kasi siya yung magpe-prepare ng wraps niya para sa lunch niya. Pero yung smoothie, nag-prepare ko na. Konti lang yung binigay niyo sa akin na sample. Nag-expect ng marami. Pero okay lang, hindi ko naman kailangan ng madami sa foundation na to eh. Wait. I-meet ko si Roslyn, si Mia, at saka si Lyra today. And then, family dinner din tonight. So, diretso na ako from the city to bahay ng mama ni Dan. Uy, hindi nyo ba ako nakikita? Mamatay na yung battery ko na naman. I vlogged yesterday, but I'm not sure if that was enough para one vlog. Hindi ko na na-estimate ngayon eh. Vlog lang ako ng vlog kung kaya. Hindi na siya ganun kadali kasi 8 hours talaga yung natatanggal sa day ko na hindi ako nakaka-vlog. Kaya parang medyo para sa akin kulang. Pero okay naman. Okay naman siya so far. Ang hirap ng lighting dito. Yellow. Hindi ganun ka. Malinaw. Malinaw? Tama ba? Kinuha pala ni Dan yung table dyan. Gagamitin niya. Okay, sobrang thin lang na foundation na in-apply ko. Wala lang. Gusto ko lang mag-foundation today. I usually do not apply foundation, you guys. Pero, for the past, 2 weeks na ba ako sa trabaho? Laging pag-uwi ko, tsaka yung makeup ko. Like, kahit na wala naman akong masyadong makeup, tsaka siya. Maybe because hindi ako nagre-retouch up or like hindi ako nagre-retouch at all. Pag-uwi ko yung lips ko, ang tsaka-tsaka. I just do not like retouching. So, today gusto ko mag-foundation and gusto ko na iset siya. Kasi it's gonna be a really long day today, guys. Aalis kami na dahil mga 8. 8:30 na nga pala yung start ko ngayon. Last week kasi 9 yung start ko eh. Ngayon 8:30 na. Mas prefer ko actually yung 8:30 kasi para sa akin mas mabilis. Out ko 4:30, which is good para sa akin. So, mamaya, pagka-out ko, dediretso ako ng mall. Imi-meet ko yung 3 babae. Tingnan natin kung ano mangyayari dito sa foundation na to at the end of the night. Maybe magre-retouch ako ng konti. I don't know. I don't really know. I don't think I will. Okay, tatapusin ko lang tong mukha ko, guys. And then, ayusin ko din yung buhok ko. And then, I'll get back to you. Ready na ang aking baon. Ito pala yung aking makeup. Nag-spray ako ng Fix Plus. I think mas gusto ko yung Urban Decay na all-nighter. Not sure. Still, inaano ko pa siya. Kinakapa. Kinakapa ko talaga yung Fix Plus. Ito yung aking baon. Beef stir fry. Hindi ko matapon, guys. Tapos may konting rice. And then, ito nakita ko sa hindi ko nakita. Binigay sa akin ni Dan kahapon kasi lagi ko nakakalimutan yung spoon or fork. Tapos yung, meron namang spoon, forks, mga knives sa trabaho, kaya lang mga mga plastic. Ito, may ganito sila, nakakaloka. Merong spoon, fork, hindi siya ganun kagandahang quality. I will actually buy another set. Tapos meron pang chopstick, guys, and he got this from Landmark. Nakakaloka si Dan. Pagkuha ko dito sa ng car niya, meron pa talagang presyo, $49.95 ata yun, $49.50. $49.50? Akala ko $49.50. Hindi ka magsuspend ng ganun kalaking pera sa sa kutsara tinidor, pero Landmark pala galing. Sabi niya, that's from Philippines. I was like, oh, cool. Cool. Anyway, magba-backpack ako today kasi casual, you know. And then I will bring coffee as well.
because I don't like the coffee at work. And, oh, let's not forget the vitamin C. Yan yung nagpapa-orange ng aking lips. And hindi ko alam kung anong lipstick gagamitin ko today. Oh! Gagamitin ko yung binigay sa akin ni Catherine. Baka kasi malito yung iba. Cathy maganda. Catherine. Oh, guys. Look at this. Binigay nito sa akin. Nag-unboxing kami kahapon na Dan. I will just... Our nudist edition to lip. From Sephora. Daming nude lipstick. I will try. Hindi ko alam. Oh, Urban Decay. Ang social naman talaga nito. Look at that. I will use that. Actually, I will use that right now. Gagawin ko kayong... No, wait. Check ko nga muna. Oh, yes. Oh, yes, sir. Hindi ko siya isa-swatch kasi nakaputi pa naman ako. Baka makakalimutan ko tanggalin. Hi, babe. You look good, babe. I need to replace my battery. Ito, dadalhin ko to. Are you ready, babe? Yeah. Oh, vitamin C here. Come here. You're gonna bring your power bank? Don't let your phone go flat, though. It's... Let me check. It's not gonna go flat. I'm sure. It's 100%. I was charging it last night. Alam nyo, mayroon akong pimple dito na malaki. Sobrang laki talaga. Sakit-sakit. Ay, ako. Let's go. Let's go. Oh, wait. Pabango muna ako, babe. Hala, ang jacket ko dun. Ito yung bigay sa akin ni Kat. This smells so good. Cherry blossom. Okay. Stupid. From the Body Shop. Yeah. Okay, let's go. Yung bag ko kasi kanina, aray, yung likod ko talaga, ang sakit ng likod ko. Ito yun yung bag ko kanina. Maliit kasi siya, so pinalitan ko nitong malaki. Bigat ng bag ko, babe. And, yeah, kasi merong baon, meron pang smoothie. Wait, lalagay ko yung aking tripod. Are you tired, babe? Poor babe. Tagal kasi niya natutulog. Tapos ang aga ko gumising. So, naman ang babe ko. Every day, nagpapa-alarm ako ng 6. Tapos 6:30 ako nagigising kasi pinapasnooze ko siya ng 3 beses. Tapos nagpapa-alarm ng 7. So, mga 7 pagising niya. Tapos na ako maligo. And, yun na. Sakit ng likod ko. Siguro kasi meron akong pimple na malaki dito, guys. Sa ibab. Dito. Ay! Sakit, malaki siya. Ang sakit-sakit ng... Ay, babe! Sakit-sakit ng pimple na yun. Parang nakahiga ako ng super weird kagabi kasi ayoko na ma-touch na dan yung pimple ko. So, parang kinakover ko siya ng ganito. That's why siguro yung back ko super sore right now. Like, sobrang... Hindi naman rin sobrang sakit. Basta super sore. Na parang nag-exercise ako ng bongga-bongga para sa likod ko kahapon, you know? Ganun. Sakit siya. Pagising ko, nagising ako mga 4:30. Kasi lagi ako nagising ng mga ganong oras para umihi, nakakaloka. Every minute na lang umihi. Yun. Sabi ko, sakit na likod ko. Dahil yan sa pimple. First day kasi, ano siya, maliit lang siya. And okay lang sa akin pimple dyan. Like, lagi ako nagkaka-pimple dyan. Mas prefer ko dyan kaysa sa mukha ko. Like, hindi ko alam kung kailan yung last time na nagka-pimple ako ng malaki sa mukha ko, which is good. I like it. Pero, yan, nandun siya sa ibab, sa, like, just below my boobie. Buti lang hindi siya matatouch ng bra kasi kung napatatouch ay ewan ko na lang talaga, iyak talaga ako araw-araw. Kung sabi ni Daddy, ano mo, ipop mo! Kasi meron siyang, nakakadiri. Babe, pimple. Yeah. What? It's a pimple. It's a pimple. It's so gross. I'm gonna stop talking about it now. I didn't squeeze it properly. Yun yung sabi niya, I didn't squeeze it properly daw. Hala, the postman. I didn't squeeze it properly. What do you mean properly? Like hard, you ever got it one here. Hard? No, I did. I tried it. But it's so painful, babe. You can't just say, oh, squeeze it really hard. Come on, dude. For good, yung for good niya, 1 week. Dito ako sa Rondell Mall. Kasama ko si Mia. Hello. Si Lyra. Sexy. Tingnan niyo naman. And si Mayora. Hello. And si Baby Kiara, of course.
Ala, oo, last! Balik ka na. Picture? Sige, go. Picture. Yay! Dito na pala galing si Mayora. Ano ba yung lipstick ko eh? Parang... Dark. Dito kami sa Daiso, guys. Si Kiara. Ang bait-bait ni Kiara today. Nakabili na siya. Yan. Yung binili mo? Ito na ang gusto ko. Pwede mo magpapalit. I think so. As long as meron ka pa receipt. Yung salamin ko kasi pinapagod ko pa sa pallet. Ano ba yan? Saan ba yan? Binili ko na ito kanina yun. Hindi dito? Dito. Okay. Hello! Dito na naman ako sa Coco Bubble Tea. Ano yan? Bago to? 2. Bagong flavor? No. Ayun pa Nasa phone kasi ako nung nag-order ako, so wala akong chance na mag-ano. Wait lang, check ko muna. Pearl milk tea. Ikaw na next, oy. Ha? What? Ako na next 6 ka, diba? 5 ako. Kaya ka na same thing? Pearl? Kayo? Oo. Baka matikman mo din. Hindi ko Masarap alam. to. Nauna siya sa akin. Nauna ako. Number 6, uy. Wait lang. Ano ba kinuha mo? Wala. Meron pa kasi akong drink. Ayan, yan pa rin yung in-order na. Ay, hindi. Good morning! No! It's true in the afternoon. Good afternoon, guys. Hindi ako nag-vlog kaninang umaga. Nagpunta kami ng market. Nakabili na kami ito, oh. Mga ingredients para sa afritada. Chicken afritada, pero wala pa kaming chicken. And, hindi ko alam kung saan kami. We will go to Reject Shop or any cheap shop. Just, you know, to check it out. You know, it's a really nice day today. Right, babe? Yep. I like your outfit. You look good. On my lips, I have the, yung Too Faced na melted matte? I forgot. Hindi ko alam kung anong shade niya. Nakalimutan ko. Ipapakita ko sa inyo mamaya. I will film a video later on. Kailangan ko mag-film ng unboxing. Oh, babe, I thought we're filming the blindfolded you doing my makeup today. I don't know if you have a chance. May football kasi mamaya for manonood siya ng footy. Then ako mag-film ako and maybe edit as well. How long is the footy? 3 hours. 3? Oh, yeah. Something alarm for you? No, I'm alright. Thank you though. Nanonood sila ng football. Saya-saya niya kasi yung team niya. Right now, they're leading. Hello, babe! 9 minutes left. That's only a quarter though. You still have a quarter. Okay. Left. But still, 81 yung Port, tapos 65 yung Sydney. Sobrang saya nila. Nakakaloka. I'm editing a video, guys. And, pangalawang video ko na to na in-edit. So, naka-edit na ako ng isa. And pangalawa na to, sana maka-edit pa ako ng more pa. Kasi I think I have 4 videos that I need to edit. Which is good. Yes, that's good, that's good. Kapag natapos ko tong lahat, bonggang-bongga! Bukas kasi, alis kami bukas, pupunta kami ng Kmart, Big W. Lagi na lang pupunta ng Kmart. Meron kaming kailangan bilhin sa Kmart. Why did I say Big W? We're not going to Big W. Pupunta kami ng Costco. Tapos, meron din kaming appointment. So, yeah, medyo busy bukas. So, gusto ko tapusin to lahat. And I'm doing laundry as well. So, yung laundry ko, instead of nagsischedule ako, diba, twice a week sana ako, Monday at saka Friday. Now, it's just Saturday kasi hindi ko na kaya na gawin siyang Monday at saka Friday. Hindi ko na, wala na akong time. So, yeah, I'm doing laundry right now. Siguro, after nung load na meron ako ngayon, isang load na lang natira. I did 4 loads today kasi inano ko din yung sheets. Anyway, I'm having nuts. Binahal ako nila ng nuts kahapon. Sweet-sweet niya kasi alam niyang gusto-gusto ko tong nuts na to. Spicy, pero hindi siya ganun ka-spicy. Kulang pa din yung spicy niya, but, you know, and then I'm having beer as well. I mean, we are having beer. We're sharing this. So, yeah. Port is doing good so far. Is this their first game? That bad kick. That was a bad kick, you guys. Is this their first game this season? Yeah. Yeah, so football season na naman. Nanonood na naman kami ng football. All the time talaga. Nakakaloka. When is their next game, babe? Do you know? Sunday. Sunday? Next week. Oh, yeah!
Yeah, dito pa sila maglalaro sa Adelaide, so we will go. We will watch it sa Adelaide, what do you call it? Oval. Okay, tatapusin ko na tong edit na to. Kasi 8 minutes na lang matatapos na yung 3rd quarter, tapos 4th quarter. So, konting time na lang yung, anong oras na ba? Wala pang 6. Anyway, tapusin ko to guys. Hello! Naglinis kami ng bahay. Gabi na kami naglinis kasi sabi namin maglilinis tayo sa weekend. Actually, pumunta kami ng Good Guys kanina. Bibili sana kami ng Dyson na vacuum cleaner kasi yung vacuum cleaner namin tsaka na siya guys. Yung cord niya, basta hindi na siya nagsistay. Like, na siya, parang bumabalik na siya kung nasan siya. Ay, sakit explaining things. Hindi muna namin siya binili. Ewan ko, parang wala kami sa mood kanina na bilhin siya. And then right after that, nagpunta kami ng market. Kumain kami ng laksa. At saka, hindi ako nag-vlog kanina. Wala din ako sa mood na mag-vlog kanina. And then, yeah. Pero tapos na kami maglinis. And then, I will wash off my makeup. Tinanggal ko yung mga sa dito ko. And medyo masakit siya, namumula nga siya. Pero hindi ko din makita ng maayos kasi medyo madilim. Tsaka wala ako ng glasses ko. So bukas na lang kapag naka-contacts na ako, makikita ko yung maraming mga buhok-buhok. Anyway, I will just wash my face. And I'm not sure kung anong mask yung gagamitin ko today. Ito bigay sa akin ni Anne. Rosy Cheeks Fresh Face Mask. Oh, look! Keep in the fridge! I must keep this in the fridge. Lalagay ko to sa fridge. Ay, naku. Lalagay ko yun sa fridge. Sana hindi ko makalimutan. Okay. Not sure if you can see. Hindi ko pa na-paint yung nails ko. Hindi naman siya ganun kalala. Pero, plano ko sana i-paint siya kanina. Kaya nga lang naglinis kami ng bongga. Tapos I did laundry as well. Anyway, I'll just go wash my face. I think I will close this vlog. Yeah, guys, I will close this vlog. Thank you so much, guys, for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys tomorrow. Sana may video ako tomorrow. Do not forget, be good. Good night. Bye.